Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama. Ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Bah, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kaganghalan, Naisyaman! Naisyaman, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan, tagadampig sa kamatuuran. Naisyaman, isa naman ka obra maestra ni Kuya Hil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Diri lang sa NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa. Karon sa nagahingapos na naton nga sugilanon bangko sang kamatayon, diri gihapon sa aton drama Naisyaman. Karon, ngari na sa ako ng gahom sang unto sang kilata. Halungan ko gid ni. Ang tanan niya salig sa akon. Halungan ko ni. Wah, isa ka babae? Amo na nga oras. Nagapanglakaton pa? Panilagan kong babae ngayon na. Ay, basi ko na matabo sa iya. Panilagan ko siya. Karon sa tiyon siyang kagabihon ngayon mapakuno-kuno ako nga isa ka estudyante para may malabay nga salakyan na tsansa ko na ini May suaton nga gin. Kira ka gina, boss. Matod. Kinanglan. Makapangita naman kita sang bangko nga bitimahon. Do ginauhaw na abi ako eh. Nahuhaw man ako, boss. Nahuhaw man ako. Kunang mo sila. Sige. Mangita kita. Boss. Nakita mo na sa higad sang dalan? Wow. Kita ko. Kagwapa. May bag pa siya siguro estudyante na sa eskwelahan. Amoy nang gusto ko. Inang preska kag bataon. Tara, boss. Sige. Manatapos. Waon na to nina. Waon na to nina kay daw na umol na. Katibsol sa mga baan niya. Gusto ko ina. Gusto ko gid ina. Dulugi kay kwa siya. Dulag! Hindi. Nag-abre ang salakyan. Kag ginkuha ang amo nga babae. Kag gintabunan sang panyo ang iyang mga mata. Karon, malubad ako. Agad nga masunod kong salakyan ngayon na. Malubad ako. Hay! Hari na ako sa babaw. Mabatayan ko sa gihapon ang hinaglong sa mga motor tungkol bisan kagabi yun. Kada akong gapon sa nagalinabay. Papaubos-ubos lang ako. Hindi kita ako magdasigin. Hindi. May mga lalaki sa sulod sa salakyan ngayon na. Bisan tinted ang salakyan ngayon na. Kapag makita ko sila sa kalalangan sa akong gahuma. May mga planong mga lalaking ngayon nga malain sa babae ngayon
Maayo kayo nakuha nato ng babae ngayon eh. Do diri pa lang boss, do banatan ko na. Ano? Doon na ano takwaw? Hindi naman na, karon lang. Sige. Oo. Epektibo Ulat ang ka mo sa gintapon mo. mando ko kay ako ang mauna. Epektibo ang gintabon mo sa itsura nga panyo. Siguro, likong gini eh. May bulong abing panyo ang gintabon ko eh. Sige boss, dalo na to ni sa hideout. Oo, sige. Okay. Marita kita sa guwa sa syudad. Kay basi ko na makakita sa aton sa ginkuha na to ng estudyante ngayon eh. Ato na. Bah, nagapakadto sila sa... Bah, pagwa na sa syudad din niya. Oh, malayo-layo na ini. Malayo-layo na. Bah, hindi. Kinahanglan mag-ihon ako. Hakwaton kong salakyan ngayon na. Hoy! No! Ari ang salakyan. Ari ang salakyan sa mga kamot ko. Bah, nagasala ng mga tao sa sulod. Nakita ko sa kalalangan sa akong mga mata. Nagasala ng mga lalaki sa sulod sa salakyan. Abrihan ko ini. Abrihan ko. Karon, naabri na. Hingagaon ko kuha babay. Kapas nyo! Ginbuksan niya ang salakyan. Karon, naari na sa isa ko kakamot ang babae. Ihaboy kong salakyan ngayon sa isa kong man kakamot. Ihaboy ko sa malayo. Mga malain kamo. Ari bagay sa inyo. Ah! Karon, mahug pa ako. Lipong ang babaeng ini. Mahug pa ako. Hop! No! Day. Hindi. Nagdula ang babae sa kamot ko. Pangitawan ko sa kinanglan nga makita kong babae nga to. Bangkoy niya. Dali lang. Amoy ni nakita ko. Hindi. Gulpi lang. Naglupad ang bangko. Sa din padulong ang bangko nga to. Malupad man ako. Lagson kong bangko nga to. Dari ko nakita ang bangko. Dari ko nakita ang nangindulaan. Mahumpa ako. Hop! No! Bah, isa ka balay niya. Masulod ako sa balay ngayon na. Masulod ako. Hindi. Bah, kalahin sa pamatag ko. Hindi. Ano ini? Hala. Abalik ko, Nardo. Ano ni balay? Ano ni? Katsino ni? Welcome, pangahas! Ba? Tatawo. Sino ka nga nagsulod sa balay ko?
Layo ka pa lang. Nakita ko na ikaw sa monitor. Ikaw ang mabalabag sang mga plano ko. Ikaw, Pakondo, ba, Mia, abay ako. Akong matubang sa tao ngayon na. Ano, babayi, agwapa, babayi, agwapa. Sige, Mia, kung ikaw ang matapos sa lalaki ngayon itugihan ko siya sa imo. Exor! Profesor Pacondo! Dali, opdi ako sa akong laboratory. Babayan ta si Mia kag ang lalaki ngayon Matuman ang Profesor Pacondo. Wala na ko power. Ano ni moon ko? Si Nardo ka, di ba na? Akilala mo ko. Ako si Mia. Ha? Mia? Anaming ngalan. Ikaw si Naisyaman, di ba na? Wala kong kabalot sa ginambal Hindi mo. ka na magpaligoy-ligoy ba? Bato na ang kilat ngayon eh. Sakit. Hindi. Kainit. Naigukot sa kilata. Hindi. Ari pa? Hindi. Wala ko may mo. Pwede ko kung madugay ko di. Hindi na ko bato ba. Magkamang ko. Kinanglan magkagwagot at sa balay ngayon kinanglan gid. Nardo! Ini nang katapusan mo. Hindi. Hara, may balas. Hakupon ko balas. Hakupon ko. Iba siya ko sa mata sa babae. Ang mata ko! Ang mata ko! At samtang ginatsakitan siya, makamang ko. Abagwa ko. Hari na kutsagwa. Layo na ko. Testingan ko. Ating baliw. Testingan ko. Ano dyan mo? Karon, ako naman sinaysyaman. Nagbalik na ako sa kinandan ko. Nanginay-syaman na ako. Husto. Hindi ako makapalapit sa iya tungod kung magpalapit ako, mabay lang itsura ko. Imbes nga sinaysyaman ako, magiging nardo ako. Wala ko sang may himo sa babae nga to. Hindi. Ano ba ng babae nga to? Ano ba na? Hara, nakita ko siya. Doon nagadalagan siya pakadadari. Ulaya pa akong siplatan. Ari kami sa tungas ng dalan. Papahigad-higad ako. Kada mo pa sa nagalinabay ng mga motorsiklo dali. Pero hindi.
Kinanglan, tapuson ko sa gabi nga ng misyon ko. Malupad ako. Karon, harin ako sa babaw. Kuhaon kong babae nga nasa kalalangan sa kamot ko, samtang nagadalagan siya. Nay siya man. Kinanglan matapos ng kalahin mo. Hindi, nagiging bangkong babae ngayon eh. Nagiging bangkong babae ngayon eh. Nagiging bangkong babae ngayon eh. Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga kasugpon sang aton drama. Nice yaman! Isa naman ka obra maestra ni Kuya Hil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Soundman, Emilio D. Magbanwa. Ginatulong sa inyo sang NYGC, Nice Yaga Channel, Blind Drama. Nice yaman, YouTube na, radyo pa. superhero, puso'y puno ng pag-asa at pag-ibig. Sa bawat sulok, siya'y handa, tulong ay alay niya. Sa mga nangangailangan, siya'y laging sasama. Nice your man, ang ating bayani ay nasa panganib, laging handa. Sa piling ay ligtas tayo, pag-asa'y kanyang ibibigay. Mula sa mahirap hanggang sa mayaman, lahat ay tinutulungan, walang pinipilingan. Gamit ang kanyang kapangyarihan, kaligtasan ay kanyang ibibigay sa bayan. Nice your man, ang ating bayani, ang nasa panganib, laging handa. Sa piling ay ligtas tayo, pag-asa'y kanyang ibibigay. Hindi siya basta superhero, isang inspirasyon, isang halimbawa sa ating ng tunay na pagmamahalan. Kaya't ating ipagmalaki ating bayani, si Nice Yaman, ang superhero na tunay na naglilingkod sa bayan.